Samantala, 53 anyos na lalaki na ilang araw nang nawawala natagpo ang patay sa Angalacan River sa Mapandan, Pangasinan. Tutukan sa report ni Russell Simorio. Nakuhanan ng video ang retrieval operation sa bangkay ng isang lalaking natagpuan sa Angalacan River, nasakop ng Barangay Santa Maria, Mapandan, Pangasinan. Bloated na ang katawan ng biktima at halos hindi na rin makilala. Naging basihan sa pagkakakilala ng biktima ang kanyang tattoo. Kinilala siyang si Edward Mendoza, 53 anyos. Ayon sa pulisya, 4 na araw na napaulat na nawawalang biktima bago natagpo ang patay. Nakita po natin na talagang may tao na talagang bulagta doon sa na initially nalunod. Kaya nagpatawag po tayo ng Asoko from Urdaneta City. Ayon sa kaanak, tambayan ng biktima ang Angalacan River. Posible umanong nadulas ang biktima at nahulog sa ilog, kaya nalunod. Oo, nagulat kami. Hindi namin alam na siya yun. Kala namin iba. Kasi nakataob siya, hindi namin malaman kung sino yun. Yung nang binaliktad niya, nakita nila yung palatandaan dito. Isinailalim na sa autopsy ang bangkay ng biktima. Ayun sa kanya, pagsisiyasat niya doon sa bangkay, wala naman po siyang nakitang foul play o mga na mayroon siyang nakita na mga galos, wala naman po, yung gas-gas lang dahil yun nga, parang inagos doon sa pagkalunod niya, sir. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, One North Central Luzon.